Guys, welcome back to my channel. So for today's video, gagawa na naman tayo ng panibagong tutorial. And itong tutorial na to, isa sa mga nauso ngayon sa Facebook at Instagram. So kung wala pa kayong app na Picsart, so punta muna kayo dito sa Google Play Store and then type nyo lang yung Picsart. So since ako, meron na ako naka-download na Picsart, open lang natin siya. So first na gagawin natin guys is click lang natin tong plus sign. And then pili lang tayo ng picture na i-edit natin. So ako, ito yung picture na gusto kong i-edit. Then click lang natin yan. And then after nyan, piliin natin tong gunting na to, itong cut out. So, click lang natin yan. And then, meron ditong outline at meron din ditong select. So, yung outline, ginagamit siya sa mga object. And yung select naman kapag tao yung ating gustong i-cut out. So, meron diyang pagpipilian na person, face, hair, head, and back. So, kung gusto nyo yun lang ang i-cut out nyo, click nyo lang yan. So, ako, person yung aking i-cut out, kaya click lang natin yan. So, kung mapapansin nyo guys, nag-red na siyang lahat. Then, ibig sabihin, yan yung ika-cut out natin. And then, click lang natin tong save. And then, naging sticker na siya. And then, click lang ulit natin tong arrow sa taas, sa kanan. And then, save. And then, save ulit. And then, piliin natin tong gallery. Save to gallery. So, check natin sa gallery kung nag-save na siya. So, ito siya guys. So, nag-save na siya sa Picsart. And then, after nyan, punta na ulit tayo ng Picsart. Balik ulit tayo. Then, after nyan guys, punta naman tayo dito sa background. Color background. So, piliin lang natin yung color white. And then, add photo. Yung ating ginawang sticker kanina. Yung ating kinut out. So, ito siya guys. Ayan. So, and then, after nyan, add na tayo ng sticker. Kung mapapansin nyo guys, nauna yung aking sticker. So, ito yung aking gustong ilagay na sticker. So, ano ko lang siya sa aking mukha. Then, after nyan, click lang natin tong check. And then, maglalagay naman tayo ng ating effects. So, click lang natin tong FX effects. So, kung mapapansin nyo guys, meron ditong sketch, blur, artistic, magic, pop art, distort, and marami pagpipilian. So, yung aking pipiliin is itong magic. And then sa magic, marami pa ring effects na pagpipilian. So, click lang natin tong Badlands. And then, masyado siyang madilim. So, adjust lang natin siya guys. So, mga 70. And then, meron dito tatlong button, tatlong bilog, tuldok. So, click lang natin yan. Kung gusto nyo maging white or kung gusto nyo medyo brown. So, ito yung pagpipilian niya guys. So, ako gusto ko yung medyo white. So, click lang natin dyan. And then, click natin yung check.
So, after nyan guys, punta naman tayo dito sa beauty. Magpapalit tayo ng color ng hair. So, it's up to you guys kung anong gusto nyong kulay ng buhok, kung blue or violet. So, ako, gagawin kong violet and then medyo adjust ko lang siya ng mga 40 lang. Masyado siyang violet na violet. Ayan. So, okay na yan guys. And then, click lang ulit natin yung check. And then, edit rin natin yung aking face. So, skin tone. So, ito yung pipiliin ko yung pangalawa. And then, mga 50 lang. Ayan. So, ayan guys. Ready na ang aking picture. And then, click lang ulit natin tong check. And then, check itong arrow ulit. And then, save natin. Save ulit. And then, gallery. So, check natin sa gallery kung nag-save na siya. So, ito siya guys. 2 beses ko siya sinave. Ating picture. So, ganyan lang kabilis gumawa ng picture at mag-edit sa Picsart. So, yun na nga guys. There you go guys again. And thank you for watching my video. See you again in my next video. Bye!